Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ng asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako.
i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Ako po si Lina. Isang signal mom. Matapos po mabiyuda ay naging kasambahay ako dito sa Maynila. At dito ko nakilala ang isang SG na ang pangalan ay, basta SG talaga, tirador ng signal mom, no? Siya si Richard. Richard. Na-inlove po ako, Colentits. Kaso, may nahuli po ako sa kanya. Meron pa siyang isang cellphone na de keypad. Alams na. Basta may keypad yung cellphone. Alams na. Si Richard po, alam nyo, 33 pa lang po siya. Ako naman, 42 years old. So, matanda ako ng 9 years. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Halika din, papaluin kita nitong batuta. Napaka-naughty mo. Mag-let's go ka pa talaga. Sarap mo talaga, naughty boy. Who's your mommy? Ikaw na. Ano yung cellphone yun? Ha? Parang ibang tunog na cellphone. Wala naman akong narinig na cellphone. May naririnig ako. Ha? Parang dyan sa likod mo. Wala. Teka, angat likod. Alik, Richard, ano to? Kanino yan? Kanino to? May tumatawag. Sagutin ko. Teka. Wala. Huwag mo na sagot. Hello? Ayaw magsalita. Sino to? Hello? Wala. Hello? Akin na. Akin na. Bakit mo kinuha? Wala. Akin na. Wala yan. Ano ka Bakit mo nga kinuha? So kanino nga yan? Hindi ko alam. Sino yun? Sino yun? Wala. Aka na nga. Wala na. Sira na. Bakit mo winasak? Aka na, ibabalik ko. Wala na. Huwag mo na kagalaw. Aka na yung SIM. Ayun na nga. Ito yung SIM. Baliin ko. Oh. Anong ginagawa mo? Ba't parang gulat na gulat ka? Wala. Ayaw mo nang pansinin yung cellphone na yan. Hindi naman na yan. Bakit parang ayaw mo makita ako? Hindi na naman. Ang saya-saya na natin eh. Oo nga, sesa nga natin. Bakit umisak mo ang cellphone? Kanino nga? Sino nga yun? Babae eh. Nakita ko yung thread ng text niyo eh. Wala yun. Sino nga yun? Richard! Wala nga. Sinasabi ko sa'yo Dali na, halika na. Ano ba? Wala nga. Sinasabi ko sa'yo talaga.
Pag ako lang niloko mo, tandaan mo, mata mo lang wala latay, tandaan mo yan, susumpa talaga kita. Ano, naghanap ka ng mas bata? Ano kasi, single mom ako, kaya ginaganito mo lang ako? Ano? Lina, ano ba lang? Tama na. Bitawan mo nga ako, bitawan Ayusin mo. natin to. Bitawan mo ko, hindi ako natutuwa. Dahil nandito sa cellphone na yan. Oh, lalo mong ayaw mo ako may makita. At tingin mo sa akin, inosente, ha? Ano yung ayaw mo makita ko dyan? Lina. Ha? Bakit may isa ka pang cellphone? Ha? Ano? Ang dahilan kaya ako ngayon. Sa sobrang sakit, call and tits, umuwi po ako ng Davao dahil dili naman po ako inosente para dili ko mabasa ang magets kung bakit siya may extrang cellphone, si Richard. Pero binabalik po ako ng amo ko. Day, mga amo tawag ng tawag, Day. Pabalikon kag Manila. Balik ka na dun, Day, Lina. May naalala akong pagbalik ako ng Manila. Paalala mo yung batuta ni Richard. Ito talaga. Dako? Dako eh. Hirap maka-move on, pero mas dako yung ginawa niya sa aking sakit. Day, kalimti na si Richard, Day. Sige, makagtanaw sa picture ni Richard. Ano ba balita mo? Grabe si Richard. Grabe si Richard, Day. Ano mo si Richard? Pakita ko sa'yo si Richard. Oo, may pakita doon yan lang sa'yo lang, Day. Oh. Diba? Malito talaga, Day. Dax ko, Day. Siyempre, boyfriend ko yan. Akong option yan, kaya... Sige ka tanaw, di ka Richard. Di ka makalimot kay Richard. Sige ka tanaw. Sige tingin. Mapistisoy si Richard. Oo, At saka... Kaya pala na in love ka, Day. Dahil... Dako, hindi ay. Dako, dahil. Ganto, dahil sa braso, dahil. Hoy, ginuong ko. Dakong pamato. Dahil, pang dayo ba? Ay, di ka kalimot, Day. Dahil ang hirap. Pero para sa akong sarili ba at para sa akong anak. Day, balik na lang ka dito kay Doki. Kay pangita ka na ni Doki. Okay naman si Doki, yung amo mo. Mabait. Anong balita kay Donkey? Pinapabalik ka nga. Balikan mo na nga siya dun sa Manila. Eh, paano ko ba maiwasan si Richard? Ay, huwag mo nang pansinin. O, tingin na naman sa picture ni Richard. Tingin ka na naman. Di ba? Diretso malito talaga. Ang sarap kumain yan, Mars. Mars ng lalamon. Ay! Kaya... Ngayon di na akin. Nakita ko kayo. Ay, Lina, buti naman at bumalik ka dito. Kailangan ko talaga ng mag-asikaso dito sa bahay. Pati yung bubuksan kong bagong tindahan. Kaso, sir, Ah. may problema ako. Ano problema mo? Naalala ko yung ex ko, si Richard. Si Dudong Richard na Nakwento ko sa'yo si Dudong Richard. Ay, wag ka kasing kumpiyansa sa mga... Gihugugma ko. Gihigugma mo si Richard. Huwag ka kasing kumpiyansa sa mga SG. Kasi pag mga SG, may mga malalaking... Pero isa lang batuta. naman yata ang naging babae niya. Ayan ka na naman, maniniwala ka na naman sa salita ng mga SG. Ay, huwag ka kumpiyansa. Parang totoo kasi ang sinabi niya na usa lang. Isa lang, dalawa pala kayo. Ay, may bago ka na palang madam ha, si Beverly. Oo. Babes, halika dito, babes. Bata yung Bata ba? Hindi ako mahilig sa matanda. Maluoy ka. Ayaw kasi madam.
Babes. Ayan. Ito yung, ito si Lina. Ito mag-a-assist dito sa bahay. Ha? Wow! Ang ganda naman ni Lina. Pero parang medyo losyang ka na. Hello, hello Na-stress madam. yan sa na-stress Nice yan. meeting you po. Na-stress lang ako sa ex ko na SG ba? Ng babae ba? At sa akin, hindi Pero ka stress signal din. man po ako. Pero salamat po sa pagtanggap niyo sa akin dito sa inyong malaking kantin. Actually, kantin to ni Kanor. Di ba Kanor? Kanor Chris naman. Kantin na natin to. Let's get a room. Tara, pag-kantin tayo. Tara, kantinan tayo. Tara. Kantina. Basta ikaw. Ikaw, Lina, ha? Ayusin mo yung kantin natin para usbong, ikaw ha? ang bahala dyan magkakantinan lang kami. Yan ang gusto ko. Dali. At bumalik nga po ako sa amo ko sa panibago nilang at mas malaking kantin. Kaso si Richard nalaman niyang nasa Manila ako, kaya nagparamdam ulit. Antok mall. Grabe talaga, sinend niya pa ang picture niya na topless. Yun ang aking kryptonite. Aking kahinaan. Tapos nagpadala pa siya ng Gcash ba? So, napol na naman ako sa kanyang effort. Baka isipin mo, balikan kita. Okay lang kung hindi ayaw mo na sa akin, pero salamat naman at natanggap mo yung mga Bakit mo padala sinend ko. yung picture na wala kang damit? Para makita mo lang na medyo tumaba ako eh. No? Hindi naman. Di ba? Masarap pa rin. Hawakan Ay, mo nga, este. hawakan mo. Ah? Ha? Hawakan Wala. mo yung ano ko. Hawakan mo Ayun. yung beat ko. Ba't ko hahawakan ng brick mo? Hindi, brick ko. Pwede rin. Bakit ko hahawakan? Dili naman na tayo. Huwag mo nang hawakan ng brief ko. Wala na akong brief eh. Ay! Hala. Ikaw talaga. Din, tawarin mo na ako. Kaya nga, namimiss kita nung umuwi ka ng Davao. Pinapadalhan kita kasi alam ko kailangan mo ng tulong. Humihingi ka yata ng kapalit dun sa mga effort mo Wala sa akong akin. hinihinging kapalit. Ganyan pero yata ang mga lalaki. Hindi. Pero kung magbigay ka ng kapalit, okay lang din. Pero hindi ako humihingi ng kapalit. Richard, wag mo na ako lokohin. Naloko mo na ako ng una. Akala mo maluloko mo pa ako sa pangalawa? Gusto na naman kita makita eh. Oh, bakit? Doon ka na lang sa babae mo, doon sa nahuli ko sa cellphone. Tagal nun. Kahit na alam ko may iba ka pa rin, hindi ka naman nababakante. Ayoko na, akala mo nakipagkita ko sa'yo dahil... Hubarin ko na yung damit ko. Bakit mo hinubad ang iyong Mainit eh. mainit? Oo. Kahit aircon dito, mainit. Luma na kasi yung aircon. Sira-sira yung... Di ba itong kuryente yung aircon nila dito? Napalunok ako ng laway. Hindi ako magiging... Uy, suot mo yung damit mo. Walang mangyayari sa atin, Richard. Ayoko wala na sa'yo, Ang init Richard. talaga. Richard. Hubarin ko yung short ko. Richard! Uuwi na ako. Alis na ako. Wala naman akong ginagawa. Nainitan na talaga ko luma kasi yung aircon dito. Hindi ako sinikinan titingin. natin. Matalikod lang ako dito. Sinasabi ko sa'yo, Richard, di na Hubarin tayo ko na magbalikan. Hubarin ko na tong ano ko. Suot kong Di brief. mo ako madadaan dyan. Richard! Di ako titingin. Ako muna tingnan. Hawakan mo na lang. Accent na accent. Sige na. Hawakan mo na. Richard! Sige na. Ses. Dali. Di na. Huwag mo ilagay yung kamay ko! Di mo Richard! Richard! Hindi mo ba na-miss yan? Richard! Richard! Aray ko, Lina. Ikaw, alam mo naman, ikaw ang kahinaan ko, Richard!
ako sa aming pagkikita. Hirap po tanggihan ni Ay, Richard, nako. mga kabisyo. Katawa. Nasundan po na nasundan ang aming pagkikita at aking pagkamarupok. At isang araw, biglang hindi na naman po nagre-reply si Richard. Ano, Day? Baka busy lang yon, baka Busy? naiba ng destino. Ang init dito sa Manila, Day. May pa sa Davao, Day. May malamig-lamig pa dito sa Davao, Day. Sabi mo kasi punta ako dito, kaya pumunta na ako dito. Sorry, Day. Nakita na pala kayo ng Richard mo? Sabi mo, ayaw mo? Mars, Huyang ka, Day. sabi niya kasi kumanta siya ng hawak mo ang brief. Ay, Hinawakan mo ko ang brief. Ay, naku! At saka yung nasa loob ng brief. Di ba? Lalo pag narinig mo yung hawak mo ang brief. Ay, Alam mo, naku. brief, hawak mo ang Hindi ka naman marupok. Pero hindi na siya nag-reply, Mars. Pwede tawagan natin. Samahan mo ko. Puntahan tawagan natin mo. siya sa trabaho. Tawagan mo, The subscriber cannot be reached. Please try again Busy later. lang yan, Mars. Busy lang yan si Richard. Sabi ko sa'yo, magpaparamdam yung pag-uhaw yan dyan. Yan mo. Hindi, ganun nagbago na si Richard, sabi niya sa ako. Ay, naku, ay, tuuan ng Richard basta mga pangat. Namiss ko nimo. Miss mo. Tagal lang. Lina. Tayo lang. Anong meron? Bakit di ka nagparamdam tapos ngayon parang ayaw mo? May sasabihin ako sa'yo, Lina. May kasalanan na naman ako sa'yo. Sorry, good kaya, sorry. Ano to? Richard, parang ako'y 25 years old na di ko nag-uli kag Davao. Yung umuwi ka, nakahanap ko si Julie. 25 pa siya, tapos yun. Nabuntis si Julie. Sorry. Sorry ka. hayop ka talaga. Lagi mo na lang ako niloloko. Ha? Ha? Yun ba ang tingin mo sa akin? Ha? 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 Gusto mo talaga ng mas bata? Ha? Siyempre. Ay, stay. Aray ko. Richard, hayop ka talaga. Hayop ka talaga! Akala ko nagbago ka na, Richard! Nagbago naman ko. Pero, Lina. Ayoko na! Lina. Ayoko na. Lina. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko. Metro's #1 Love Radio. Basic! Good morning. Ano mo na sabi, Ilonggo ko? Ay, iiwan mo lang at sasaktan. Naroon man ang pagdadamito. Ano? Nakabalik naman tayo, B, no? Wow! Naka-full song yarn. This song is brought to you by ACS Manufacturing. Wow, naka-full song. Morning. Fairness morning. Welcome to Sabi ng Friend Ko! Ayan. Hawak niya ang brief. ni Richard.
Si Ritzar, Ritzar, paano? ano, Ritzar? Paano mo naman nalaman na Ilonggo? Paano nalaman ni Lunggo ko Siguro sa pananamit ko. Oo. Kamusta ka mo dato mga utod na to na Lunggo? Gusto kong matutunan yung Bisaya talaga. Oo. Sige Ang nga. Bisaya walay tono eh. Wala tono eh. Oo. Medyo ano talaga? Siya medyo matapang. Oo. Mabigat ang accent ng Bisaya. Parang galit pero hindi naman siya galit. Yun, dapat matutunan ko yung... yung tono kasi. Kaya siguro hindi ko matutunan. Dili. Yung Ilonggo kasi madali pag ganun ganon. Pag ganun ganon. Pagkaroon ganon, si Ritzard. Pagkaroon. Ayan. Good morning. Sana all! Sana all! Oh, hi! Tugtog na par, tugtog par. Sa Davao, malambing din daw pagka-Bisaya nyo. Sample nga ako. Hindi, si Uncle may iba. Gusto ko yung gayahin ni accent ni Uncle. Depende magud. Ayan o, depende ganun o. Eh, May accent ka kuli. basta Oo, Bisaya, kasi pag accent. nag-uusap tayo, may accent. Eh. Shout Saka out nakatingin ko. Negros Occidental. Sa accent! Sa kay Moises. Uy. Ako si Moises. Ayan. Good morning. Ayan. Uy, una sa lahat, salamat kayo kay Ate Lina. sa kwento niya. Ano, bakit na? Actually, nakwento natin to before, yung first part ni Richard, pero bumalik-balik pala tong si Richard. Kasi sinend niya yung picture. Ano ba yung unang story ni Richard? Yung doon nahuli nga niya na may cellphone. So, sumecond attempt si Ate Lina. Pero may bata na palang may medyo mas bata na babae na palang na-involved. That is why. So, anong update kay Richard tsaka Ate Lina? Parang, ano na daw, Hindi na talaga na-touch minalikan. talaga siya kay Richard kasi nung umuwi siya ng probinsya sa Davao, nagpapadala pa rin. Nag-effort. So, baga, hindi yung siya yung nangihingi. Kasi alam mo na, pag hinihingan na lang yung babae, wala correct. Basic. Pero pinapadalhan. So, talagang, parang feeling niya, hindi pa napuputol yung love. Pero may tanong ako sa inyo. Kapag ba nagpapadala kayo ng pera, sign yun na mahal nyo yung isang babae? Pag nagbibigay ka monetary. Not all the time. So, ano yun? Not all the time. Pero, Kasi- it's a sign. It's a sign. Unless, Katulad niyan si unless may gusto pa siyang kuhanin. Ay, Pero kung okay naman talaga? na, oo, may mga ganun, di ba? Na para bang, nakabayad na ako ha, may mga ganun factor. Pero, pag nagbigay yung lalaki na wala namang kapalit, basta kusang loob siyang nagbigay. Yun mahal love. Mahal siya ni Richard, kaso nga lang, yung pala yung hindi na dugtong sa kwento is yung una sa first part. Gusto kasi ni Richard magkaanak. Hindi na nga siya pwede kasi Ay, sira ito na yung pala matris yun. niya. Ito pala yun. Yun yung hindi na maibigay ni Ate Lina yung Ano ba sabi ng dentista? Baka pwede sa bibig. ano daw, i-root canal? May kanal kasi. Hindi na-gets yung joke ko. Sira yung matres. Ano ba sabi ng dentista? Kaya nga root canal eh. Okay. Hindi na sa may root canal, dentist. Sa ngipin. Iba talaga si Tita Maxine, you glow in the dark. Aray ko. Yes. Di ka gagastusan pag di ka mahal. Of course. Ako din. Ako naniniwala. Ako kasi nga, madami na ngayon ng lalaki gusto maging feminine eh. Gusto... Pero meron din kasing gagastusan ka because Pero may gusto gusto nito. makuha. Oo, tama, mag-effort, Ayun. pahatid sundo pa na ganyan. Pero yung ginawa ni Richard nga na kahit nasa probinsya. Baka mahal niya lang talaga, sadyang babaero. Yun. Forma pa lang, no? Oo, diba? Sinend niya, di ba? Oo. Si Pakita natin yung chan lang ni Ritzard. Yung chan lang ni Ritzard. Pakita natin. Ganun takpan mo. Takpan natin. Ayan. Ganyan lang, para hindi masyado. Ayan si Dudong Richard, Dudong Richard. Te. Basta at least, Nahumaling. hindi natin yung para hindi So, makilala. yeah. So, kaya nahumaling, yung puti-puti, bala? Puti ba? Ayun puti. Ilonggo na siya. Ilonggo talaga yung kaya. Amo na puti-puti. Ano pa ba yung mga accent? Ako sa Davao, kay Uncle. Sa Ilocano, iba din. Hindi. Nahihirapan ako. Kaya ko yung southern, yung pataas, hindi ko kaya yung mga Ilocano Oo, Tagalog. mahirap yung mga Ilocano.
Anyway. So yun, at Lina, salamat. Ikaw Sabi ba, niya- Col, may mga pinadalan ka? Halimbawa yung mga chicks mo. Yan na naman tayo. Hindi, balik na kay Lina. Kay Lina na lang tayo. Sige. Hindi, pero sa akin kasi naalala ko yung kwento ng Tay, sorry, Tay. Ayan na naman. Si Tat. Nanahimik na Tay, si tatay. sorry. Tay, I'm nanahimik saying ka na sorry yan. to Dad. Dad, sorry. English to dito, ha? Hi to my good friend, George. Hi, Yeah, George. hi, George. Watching right now. Watching right now, all the way from UK. Make it twice. UK. So, Basic. naalala Sige, ko nanay, kwento tatay. ni nanay. Si tatay daw, ang diskarte niya, acts of service. Yun. Parang nagbibigay ng pera sa babae. Para nga mahulog. So, Diba? alam nyo yun. Alam nga ni Richard. Alam eh. nyo. Kaya nga hindi nga nakabitaw agad si Lina, di ba? Kasi kung wala nang padala si Richard nung umuwi siya ng Manila, wala na talaga. Parang, okay, nakalimutan niya na rin ako. So, ibig sabihin, may tanong ako. Meron pa. Science Hindi ko, yun eh, mga science yun. signals May yun. tanong pa ako na medyo hindi ko pa ma-target kung ano talaga yung tanong ko eh. Sige nga. Kasi di ba parang ngayon, ang tao, Tanggol ka, Richard. parang takot kayo sa gold digger. Diba? Gold digger. So, hindi nyo, pag mahal nyo yung tao, hindi nyo iniisip na gold digger siya. Hindi. Kasi mahalata naman ng lalaki ang gold digger if ang isang babae or ang isang lalaki kusang loob siyang nagbibigay. So hindi mo na matatawag na gold digger yun. Okay. Kasi kahit hindi mo hinihingi, binibigay na niya eh. Correct, Naging correct. sensitive siya in a way. Ano bang kailangan nito? Okay. Anong needs? This the needs. Okay, I'll give you. Okay. That's not a gold digger. Pero if ang babae, you buy me that, you buy me that, you buy me that. Okay. That's gold digging, right? Binitawan ni Lina yung beat. Kasi nga, Pero malala, after mo gastusan, bigay mo lahat, iiwan ka bigla, auto-block. Hindi ka gusto. Sino yan? Sabi ni John Allen, hindi ka gusto in Yes, the first place. Yun yung gold digging dyan. Oo, kasi, pero gusto mo rin yun. Hindi naman kayo inutusan ng babae eh. Oo. The mere fact na binigyan mo rin siya sa kanyang mga luho, mga gusto, because syempre gusto mo rin siya, may gusto ka ring mangyari, may gusto ka ring maganap. Diba? So alam nyo na face- effective ang acts of service. Of course. Kasi sa panahon ngayon, hindi lang puro words of affirmation. Oo. Matalino na rin kami. Kasi ang lalaki, mostly acts of service. Yung mga lalaki, bihira lang yung puro mga salita na Oo. flowery words. Pero tingin ko may mga lalaki pa rin. There are still men. Pipilit talaga, guys. Still men na nakukuha nila yung girl with words of affirmation. Okay, words of affirmation, tas may ano pa yan. Back up ng acts of back up pa ng service. acts of service yan. Wala, nayari na yan, sabi ng friend ko. Okay. Diba? Man provides without questioning, lalo na if he wants the girl. Totoo Miguel Villamor. Totoo yan. Totoo yan. Acts of service, yep. Mga nasa Paano yan? back up Gusto yan. ni... Ay, ni blooming si tita. Aray mo! Di ba, guys? You can spot the difference. Pag ang babae ay blooming, In English. you can spot the difference. If a girl is, or a woman is blooming And glowing. and glow in the dark. Yan. Yan. So they Ang lakas kong maging reflectorize reflectorize, guys. Yes. Hello, Bochok Tuyo. Hindi ako aaminin ko. Weakness ko talaga acts of service. Kahit sino Talaga. naman. Oo. Kahit sino naman. Hindi. Hindi. Kasi Tinan nyo, alam nyo na kahit sino. hindi, So, may madali mga style din kasi na ang Paano? halata naman kasi yung guys na words of affirmation lang. Hindi mo talaga siya matataypan na wala naman itong ginagawa, puro ganyan lang. O saan ka na-fall? Nung nag-acts of service na siya, tas meron pa siyang words of affirmation. Wait lang. Di ba? Final! Aray mo! Di
Diba? Kasi kung puro ganyan lang, na-miss kita, ganyan, mahal pa rin kita, ganyan. Tapos wala namang ginawa. Wala na, okay. Pero, the words of affirmation, binakapan niya pa ng acts of service. Yan. Mas may pera pa, no? Diba? Hulog ka sa bitag niya. Bitag, Kayong mga kulok. Nga ni. Diba? Call, kayo na tayo mamigay, call. Sana all, rich hard. Sana all Rich Heart. Rich Ang hard. galing talaga ni... Ang galing talaga ni Call Brandon. Aray mo. May tanong ako ngayon. Okay, baliktad naman. Nafo-fall kami sa acts of service and words of affirmation. Receiving gifts. Kayo ba? Saan kayo madali nafo-fall? Kasi halimbawa, hindi naman kayo receiving side nasa giving side kayo Saan naman kayo nafo-fall? Ang lalaki nafo-fall pag ang babae ay maalaga. Totoo So, yan. acts of service din. Yes. Totoo yan. Maalaga si babae na... Tanungin natin yung yung ating Kayo nga. English Sige, our English friend. Sige. Okay. Ikaw na magtanong kasi, ano bang English yan? Okay. Is, how do women fall in love? Yeah. In what way? Yeah. Okay. We have here our friend, Over the phone? over the phone. Over the phone. Oh, yeah. Over the blurred. Over the blurred. Okay. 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 The question is, the Question $1,000,000 question is, Okay. how do men fall in love? Okay. Not in general. General, Let's be but specific. Yeah, you first. Answer first, and me? then George, and then Boyet. Okay. How do Carl? How do? Aray mo! Aray mo! Aray mo! How do Uncle fall in love? Halimbawa, paano ka na in love kay Mama Jovi? Yun, because of acts of service. Acts of course, service. Maalaga. Okay, maalaga. Paano alaga? Paano ka na fall? Alagaan ka. In any way. She takes good care of me in any way. So, it doesn't mean na pag inalagaan ka, naghanap ka ng kasambahay or katulong. It's not like that. Parang parehas kayo. You reciprocate. You work hard, then aalagaan ka rin ng maayos. So, kumbaga... So, nafo-fall din kayo sa acts of service? Of course. Okay. Doon tayo. Kasi... And yung mga babaeng, syempre mas malambing si babae compared So, compared to lalaki. ano din yun? Physical touch, Yes. words of affirmation in combination. Okay. Sige, what How about the Boyet? Boyet first. Boyet. How do you fall in love? I mean, in what way? Same. diba? Pag maalaga, Oo. B. Tsaka malalaman mo yan for the guys. Alam mo yung pag nagkasakit ka, kasi tayo naman mostly ang prone kasi nasa labas tayo palagi most of the time. Pag inalagaan ganyan pag nagkasakit ka, okay. Okay. Kasi minsan may mga, sorry, hindi naman lahat po, pero may mga girls na, okay, alam mo na yung habol na pag may mangyari siyang masama, wala na ako Pinapabayaan dyan. Pag ka. masaya ka, dun tayo. Okay. Gets. So, nakikita nyo din yun. Of So, they course. answered that they fall in love through acts of service, words of affirmation, Care. and care. And Oh, respect. Wow. Wow. Kayo kasi puro kayo kalibugan eh. Ano kalibugan nun? Acts of service? the way how she makes you feel. Yeah. Give the respect. Makes you feel, I don't know, natural. Yeah. So all these kind of feelings. Okay. So it will just So, say follow it to the through. microphone Right. what George answered. So, George answered through respect. You said respect, my friend. That's respect. respect. Okay. And Femininity, the femininity. yeah. Yep. Okay.
You have to respect that. Oh, yeah. And also her femininity daw, being a woman. Yes. Like, if she is acting feminine, right? Yep, okay. Aray ko! The mystery. Mystery. Nafo-fall ba kayo sa mystery? Of course. Like, what's the mystery? Like, I'm covering my... Mystery because you have to... I'm covering my mystery. You're curious, Because I was mysterious. right? And he is mysterious also. Yeah. So, you're eager to know I more. told him I'm not mysterious. I just have 52 personalities. You still have another 50. Yeah. Ayan. Yeah. Ang aga niyan. Sorry na nag-adjust kasi ako. Hawak mo Hindi ang sila nakikinig sa atin nag-a-adjust ako ng bra. Ikaw talaga, pare Brandon, ha? nakatingin? Si Choy Choy, kay Choy Choy. Ay, sabi ni Tin, acts of service, words of affirmation. Gusto mo Kay magdasal, daw kay Brandon? Good morning, Doc Juvie. Morning po. Kind heart naman kay Fedy Castro. So kahit walang ulo, basta mabait, di ba? Totoo yan. Totoo yan. Totoo? May mga taong... Paano ako biatch ako? Minsan kasi, sometimes, people tend to look on the beauty. She's pretty, she's beautiful. But other men, they have different perspective, right? Different standards. Yes, the standard is even if she's not that pretty physically, but deep inside, Her heart. she's taking good care of me. Panalo Really? yun. That's, Kailangan nyo pala, Yaya. hindi nga ganun. Hindi siya ganun nga na, no? Okay. Of course, of course. Yes. Don't worry. Carl is just saying that, but he easily falls in love with pretty girls. Who, me? You can't say that you're gonna look on an ugly one. Yeah, see? Beautiful inside. You can say that. Yes, she's beautiful inside. That's why I want to come inside. Well, thank you for... I really agree on that. First is the respect. Sabi ni Brandon, ayusin ko daw ulit yung bra ko. Hoy, Brandon! Ikaw wala ka respeto, ha? It's the respect, right? I agree with that. If you give the woman respect, then she will respect you back. That's it. I agree. Because if walang respeto ang babae sa lalaki, wala, kawawa yung lalaki, di ba? The guy will... I have to translate it, guys, because we have a good friend here. But, okay, that's it. That's it. Anyway, daghang salamat, guys. Teka lang, may nanonood, di ko alam kung sino to. Ate Lina, salamat po sa kwento mo, ha. So, ingat ka, ate. Buksan Huwag ka na mo, magpadala dyan kay Richard kasi pag pinadalhan ka pa ng picture na naka-topless, huwag ka na magpadala dyan. Alam mo naman na... Hindi, ano yan, alam ko na yan, natuto na yan sa Atilina. Hindi na siya naiilab sa topless lang. Pero tama yan, naiintindihan ko kung bakit ka na-fall sa acts of service. Yun naman talaga yung kahinaan natin. Kaya doon tayo nuhuli. Pero dapat nagle-level up tayo. Tama si Uncle yung words of affirmation, sasabihin ng consistent na acts of service. Consistent. Pag consistent, mga ilang buwan ba yan? Wala pang buwan yan. Yari yan agad, sis! Hindi, kailangan. Kailangan ilang months paano ka bago ka maniwala. Ilang months? Wala eh. Depende naman sa Halimbawa, anak mo, mapapaniwala papayuhan mo, o papa, isang buwan po siyang consistent eh. Isang buwan, di O, kulang lang see? yun. So, merong duration talaga. Pero meron kasing nadadala, wala pang isang linggo pa lang. Hindi, madadala kung na ay eh. papayo mo nga sa aming mga babae. Okay, mga yung ilang mga babae. tagalan. Tagalan nyo. Tignan nyo kung tatagal. Oo, kasi isang Kasi- araw lang eh. If the guy... Aray ko! Yun ang sinasabi ko. Kasi pag pinaghirapan mo ang isang bagay, manghihinayang ang pakawalan nyo na. So, we're saying, girls are
like we are attracted to men who gives acts of service, Who are consistent. show love through acts of service, consistency. What else? Emergency. Kidding, Dr. Pete. Yeah. Acts of service is like The efforts. Efforts. The efforts that you show the woman that Yeah, you take this is how Take care of much her, I love yeah. you. I'll take good care of you, yeah. not just by all words, of us but girls through in actions. general through actions, like not just words. Just like but- the effort that you fly far away, then you come here. par. It's like that. That's acts of service. Okay. That's a Thank different you. story if you will not. Okay, whatever. Okay. Wait. Thank you so much, everyone, and see you tomorrow. Hi, Jill. Si Angel, no? Si Angel. Ano ba? Kumanta? Ikaw ba si Hi, Angel? Jel. Ako, diba? Mukha akong angel. Hello sa mga mukhang angel katulad ko. 7:01 na. Thank you, everyone. See you tomorrow. Dagang salamat, guys. Tilina, salamat, Tilina. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano?
Then, next question. Single ka. Force! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin Ko. Awa. Ano yan? Baril.
Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang. Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Nakubal eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Jan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal.
Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Tapang ng kilikili ah. Bayani art. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya! Chinitata! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama mo, Manggas, at welcome sa Sino? Ako. Hawakan na ang inyong Brief. mga hindi brief. Tikti! Hawakan ang inyong mga ti.
Kets. Okay. Lotto tickets. At baka nanalo ang winning combination. Uy, yeah. Nanalo na, winning pa. Naaresto kasi ang isang lalaki. Inaresto siya ng National Capital Region Police Office o NCRPO matapos gumamit ng pekeng lotto ticket para tangkaing kunin ang 172 million pesos na jackpot prize mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Lumabas sa verification ng official lotto database at Coteo system na na-claim na ang sabing winning combination. Mamaya ka na matulog, tapos manggas. Malinaw ring senyales na may tampering, kabilang ang handwritten entries gamit ang ballpen. Na-turn over na ang nasabing lalaki sa mga investigador para sa case build-up at sa Mandaluyong City Prosecutor's Office para sa inquest proceedings dahil sa falsification of public documents. Ikaw, kabisyo, tumataya ka pa rin ba ng loto? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic ba tumataya ka? Ako ngayon, medyo hindi na. Pero dati tumataya ako. Pero ang hirap naman ng probability manalo ka dyan. Oo. Parang nanghinayang Pero na totoo ako. bang minananalo dyan? Yun na nga ang tanong. Wala na, nag-claim. Wala naman pala. Talo naman pala. Pero ako, rich kid, di ko na kailangan Pero tumaya mabe-verify dyan. kasi yan. Oh, rich Oo. kid kay. Asa na nga yung yate mo? Parang wala sa labas. Ha? Yung yate mo? Nandun sa parking. Hindi, wala eh. Sinilip ko eh. Ay? Sa may 7-Eleven. Dito sa sa bodega. Sa bodega. Sa bodega. Okay, yung rich kid. Tuwing kailan mo ba change oil yun? Kailangan pala i-change oil yun? Ang driver dapat i-change oil. Yun. Basic. Pero yun na nga, balik tayo sa loto sa mga tumataya dyan. Question is, ilang taon na po ba kayong tumataya dyan? Tapos hindi pa rin Oo. nananalo. Kasi nga sa ibang bansa, pag may nanalo tits, nilalabas nila yung winner, no? Dito kasi pag nilabas mo, hold up in eh. Kaya rin siguro... Kaya binablurred ta sa ina-AI kasi konting... Isa pa yun yung Alam mo in-edit kasi kung before. kapitbahay mo yun eh. Oo, yun Kahit nga takpan din mo ka, alam mong kapitbahay mo yun. so pipila na yung prone ka kamag-anak. kidnapin. O kaya prone ka kidnapin. Kidnapin, O hold tegiin. upin. Pag Oo. nakuha mo na yung premyo mo. Tapos yung mga kamag-anak mo, Oo, naglalabasan. Tama. Kahit di mo naman kamag-anak. Well, ganun talaga. Pero wag nyo pong pikian ng loto kasi nga yung mga tickets na yan, may ano na yan. may mga, QR code, something. Pero yung mga security features na, syempre, hindi makokopya ng kung saan ka man magpagawa. O kung dadayain mo, Oo, itatamper correct, mo yan. Tulad ng ginawa naman Kanoro, nag-shade na naman siya. Eh, di ba Bakit nagdemanda ka ba? Eh, di ba ito i-check yung number? Ha? Isi-shade ba siya o i-check yung number? Parang bibilugan eh. Ano yan, exam? Parang nag-take na Circle. licensure Circle. exam. So, hindi po pwede yan. Bawal nga tits plantsahin pag nasunog yan. Wala. Bawal. Any markings, Ano pa bawal? mabasa, Labahan. bawal. Lalo, pag na... Sinampay mo naman eh. Aray ko, ano pa yung sasampay mo? Pag Pinray na... detergent mo pa, chinarm pub ka Aray mo ko! pa. Uy, ang bango ng ticket, di ba? Pero yun lang, kung pag nabasa po kasi yan, durug-durug na yan. So, bawal siyang basain, plantsahin, kahit tupi-tupiin, bawal. Kaya, pag may ticket ka at bumili ka, malay Hawakan mo, ng mga swertein ka. tea- Hawakan ng Ket. Kinabahan naman ako doon. Kaya shout out sa mga winners at nanalo sa loto at Yung mga... ending nga, hindi ako nananalo nung high school ako eh. Oo, kasi yung kaklase mo business niya yan eh. So support local business. Aray mo! Diba? Ang Pero ending hindi ako ng nananalo. kaklase ko, ending ng PBA eh. Talaga. Dati. Magkano na meron panalunan pa. mo? Yung piso, mananalong Oo, diba? 70 pesos. Hoy, nagtatayaan na kayo dyan! Hindi, kinukwento lang naman namin ni Tita Max. Parang hindi kompleto yung classroom niyo kung walang ending. Oo, at least yung legit. Eh, itong... Kung mananalo ba dyan, meron ba talaga? Sa Nanalo basketball, ba? sa loto. Hindi sa basketball. Ah, Napaul sa basketball? sa loto.
Nandaya eh. Nandaya siya. Yung player? Hindi yung nandaya, yung referee. Referee. May whistle. May whistle yung referee. Yung mananaya. Mananaya. Nanaya na eh. Tumaya siya eh. Tumaya. Yung Tumaya. Oo. Yung yung senior. Sa luto, tumaya siya. Akala. Oh. 3 points. Sa basketball. Sa loto. Uy! Happy ending. Happy ending. Sa spakol. Aray mo! Saan ba? Doon nga. Basic. Abang-abang may winner tayo mamaya Sa sa Love ating... Knows No Boundaries. Yan, dito lang yan sa estasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number 1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalat na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ito Ah, ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas lang. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw.
Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano, kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot? Ay, balot? Tama nga ba kami?
Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ipon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. Hoy! At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah?
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako na bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako'y okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, Tagay? Gusto ba? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. Oh! Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagati. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Wala pareha tayo.
Pareho kami. Nagigets niya ako. Pareho kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak na hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin.
Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos, pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige.
Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga. Sabi mo, mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika ka na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh.
payat, okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat, okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, magmamahalan kami. Kawin ka sa camera. Ay, kawin ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali na. Dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi kayo tagkita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag yun na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon ka naman ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio Basic. Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wow.
Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay na daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan, todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nag- Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Congratulations! Uy, may winner! May winner na naman na isang Pilipina. Pilipina naman yan. Kasi Uy. nakamit siya ng AVAM. Isang Pinay na naman ang aaw sa kairapan! Basic! Iwagayway! Ang watawat ng Pilipinas! Ang happy ko para sa mga signal ma'am na nakakatagpo ng kanilang true love sa ibang lahi, sa ibang nationality. Oo Diba? naman. Correct. So palakpakan natin yan. Alam ko naman magiging champion tayo mga Pinay pagdating sa alam nyo na. Ilalaban nyo talaga Aray mo! ang perlas ng silanganan. Aray mo! Sabi nga lang, iba daw talaga ang kahit Pinay. Meron akong friend, nasa abroad. O ba't di ka maghanap ng foreigner na babae? Kasi lalaki yung friend ko. Ang dinidate niya raw, Pinay pa rin. Sabi niya, ewan ko, pero Pinay pa rin ako eh. Ayaw niya raw. Sino din yung mga Na-try niya mag-date ng ibang lahi, pero... Na-try niya sabay-sabay.
Hindi kasi playboy siya. Playboy yan siya. Kawawa! Playboy yan siya. Pero sabi niya, hindi, balik pa rin ako sa Pinay. Mas gusto niya pa rin Sige daw na Pinay. lang. Sige. Kasi iba daw ang Pinay. Iba talaga. Gusto nyo kasi ng yaya. Gusto nyo kaming alila. Ayan na. Pag gustuhin mo yung Pinay, gusto niya yaya, gusto niya, ay nako. Mag-wrap out na nga tayo. Malunggay pandesal. Malunggay pa rin Malunggay pandesal. Come on! Malunggay pandesal. Sal. Ay! Shout out sa lahat ng drivers na nakikinig sa atin ngayon. Saan? Diyan, lalo na sa Team Bandido. Team Bandido. Mad West Youth Express Driver. Kasyang-kasya. Sila Kuya George Garcia. Lagi yang nakatutok sa Love Radio. Sabi ko yo. Meron pa si Ate Lina Gabaw. Marami pa raw siyang kwento na ipakatas. Katas ng nakalipas. Ni Ate Lina Gab. Bow. Shout out din sa mga taga Motorstar Las Piñas. Lalo na sa ako, si Momay King. Sino pa ba dyang babaero? Aray ko. Lista mo na yan. Yan. Pag-ilista mo ang pangalan mo, maging isa kang babaero. Kaya wag na. Magpalista ka sa Love Knows Now Riz. Ito na si Isagani, Jisamin Rosel. Yan na. At ito pa, Jasper Vito, Lilia Parusa, anak niya, nandito rin sa MMG. Uy, kasama pala natin. At si Kuya BG Ichi, pati na si Romel ka rin. Shout out sa lahat ng taga Montalban Rizal. Lagi daw silang nakikinig dyan. Saan? Lalo na kay Charito. Pangalan niya ay Dag. Shout out kay Orly ng Batch 2 ng Green GSM, Caloocan, Dipot. Ano dipot? Pot. And friends. Hoy, kalaban yun! Pero kaibigan yun pag off-air, para sa on-air hindi. Ma'am Nicole! Ito na. Ikaw nagpot-pot eh. Meron pa Team Curachos, lalo na kay Ma'am Gisa sa Las Piñas, Green GSMD, pot. Shout out sa lahat ng may birthday ngayon. Batiin natin sila ng happy last birthday. Last birthday. Batiin din natin lahat ng nag-anniversary. Happy last anniversary. For this year. Happy last mansari. Shout out din sa lahat ng taga Philippine Navy, la Miss Mars, at saka sa BFF ko din. Sino ba yan? Si Attorney Kate. Hi, good morning. Kasi pareho kaming Ay, salamat na lang sa lahat. Abangan nyo, susunod na si Broski. Konyo Bicolano. Dear love. Salamat sa lahat ng naniniwala na sila ay gagaling pumalakpak ng 3. 3. Asawa ni pare. Ay, hindi pa pala yan. Lahat ng naniniwalang siya ay magkakapera, sumigaw ng Hallelujah! Ay, gusto mo talaga. Ay, nako. Ito na po. Nakasama Tita Maxtanyo, Chinita. At Uncle Dago with Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa gitna. Metro's #1 Love Radio. Basic!